Big one. Oy. Thank you. Ayan mga kander, bago natin umpisan itong video na ito, yung content na ito, shoutout muna tayo. Shoutout po kay Ate Ana na laging tumutulong sa amin, hindi sawang nagsusuporta sa amin. Salamat po sa baboy na binigay nyo ka Hunter Ana na panglechon namin ngayong Pasko. At salamat po sa nagbigay ng damit na galing pa sa Saudi. Ayan, maraming salamat po. Salamat din po kay Ma'am Christine Heter sa binigay niyong monopod para may tayuan yung video namin para pag kumakain kami maganda yung view. Salamat din po sa metal detector na kahit di pa namin nagamit pero gagamitin namin yun, madam. Shout out po kay Erwin Tiksay, kay Kong Inbox Fishing Adventure na laging nanonood, ganyan din si Wong's TV na lagi ring nanonood mga hunter. Shout out po din kay Chris Cachola, RC Emil, Boy Vlogs, Lucano Sniper PH, Jordan Dang Awan Buhay Magsasaka, Giselle Sardenya, Jan Bernard Ines. At shout out po sa lahat ng mga nanonood dyan, laging nanonood kahit silence dyan, mga silent subscriber natin na nanonood kahit na di nagko-comment, nagla-like naman. Maraming salamat po mga ka-hunter. At kung gusto nyo magpa-shoutout pa sa next na vlog, ipunin ko ulit mga hunter para isa lang. So, stay tuned mga hunter, panoorin na natin ang ating video. What's up guys, for today's video, medyo exotic tayo. Nangunguha tayo ng Palakang Bukid. Sama natin, Kulot, Hunter Joey, Hunter Paul, Hunter Francis, Hunter Brian guys. At yung umahawak ng cameraman, Uncle Mando. Stay tuned. Yung may-ari ng bukid. Siya yung may-ari ng Tutulungan bukid. natin. Ito. Tutulungan natin. Manguha kami ng Palakang Bukid. Tsaka rarawan. Kung meron. Palakang Bukid. Ayun, koka. Oy, yeah. Nakaisa na tayo, Palakang Bukid. Ang hahanapin natin ngayon. Sundan ulit natin tong nagtraktor mga hunter. Baka sakaling may Palakang Bukid dito. Palang Bukid. Salang sa Kalam. Wapong bukid. Kokak. Yun. Ayun, okay, meron na ulit. Ayan, binabali ni Hunter Joey yung paa niya para di na makatalon kasi nakatalon yung kanina, dalawa. Ha? Apoy? Daming natablo ka. Ang lala. Ayan mga hunter, pauntiin lang natin yung yung mga damo para hindi sila magtago dyan. Ang bilis nilang magtago sa mga damuhan. Bunche nih. Kurang belajar. Mata tuh. Ha? Ayun na. Baog dakkelan. It's a rat.
May dito dire, botol talong. Nakakain yan, baon ng taltalon na yan na siya. Ay! Palapan. Baon taltalon. Uy! Rat ng taltalon. Uab ng taltalon. Uab ng palayan, nakakain to. Yee! Sarap to guys. Masarap to. Uab ng taltalon. Tatalon to, bedere. Tatalon yan. Ngayon, try nating adobohin yan. Sarap to guys. Limag to? Limag to? Limag to nga talaga. Neta, tukak! Tukak! Ha? Buncak! Ay, bunceker! Ma, Hindi ka na masyad to kasi. guys, makita ba oh? Pagiging bra? Daw na kami data. Ay, data dere. Nakakain to, uab ng taltalong. Tumakbo na naman yung isa. Hello, rat. Medyo exotic na tayo ngayon. Uy! Uy! Alimata makao mo to. Ay! Limag to? Limag to? Where are you? Oh, there you go. Nakuliglig. Nakuliglig. Ay! Ay! Lumaktaw. Ay! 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 Taray man yung nata. Buncak. Hey! Dalo. Ini dapat gini. Nih. Nakuha si Kanta Francis na bullfrog. Ay, bullfrog. Wala kang bukid. Ayun o. Ang laki. So nice. Tukak plus OAB. Ano yan? Buncak. Buncak. Hey. Manin. Hey. Ha? Hey.
Kokak. Nga tukak. Oh, it's merienda time. Tignan nyo yung kagat ng bao. Testing kayo. Oh, Testing Mountain Dew. tignan nyo. Pag yun makita ko mamaya dyan, tignan nyo. Tanggal ulo nun. Okay. Kung muna aja babatay ito, karo na nga babatay ito niya. Kagat. Apa yun yung may impalado di babatit? Disidan tayo. Ha? Hmm? Walo di babatik. Walo? Mountain Dew. Mga kanter. Baka naman Mountain Dew. Suns, Phoenix Suns. O NBA, baka naman. Ay! Malaki! May natayan. Atukol. Nakuligligon. Oh! Nakakarami na tayo ng palaka. Mga kanter. Najay. Ay. Balin mo yun pa. Ang laki oh. Ampay na tukol. Ampay dere. Kalagto deta. Bitin mo, bitin. Oh. Bitin. Ha? Bitin. Bitin. Yan. Oh. Anan. Buncit mo. Dito ka. Awanin. Goodbye. Alimatek guys, alimatek. Daklan. Ayun oh. Oy. Alimatek yan. Yung naglalagi sa paa. Ay, ayun na. Alis na ko dyan, alis na ko. Uy. Nice. Ajay. Talak dito ka na eh. Ha? Sampok na yung bokar, sampok na. Okay. Najay, ha? Najay? Ala. Hey? Si Hunter Joey naman daw ang titira. Ang mag-rotor ay magkukulig-leg. May palaka dito.
Ayun oh. Ayun yung mata oh. Oh. Ayun yung mata oh. Oy. Oy. Okay. Okay, okay. Ha. Oh. Nice. Najay. Tukak. Ano yun? Najay. Ha? Oy. Ahoy. Nay. Dito ko laman. Nagkaman. Oy, napak ni? Ni? Nga. Ha? Nyamut eh. Potas. Okay. Hoy, nahanap mo yung andyan. Nahanap mo na. Nahanap mo na. Wala pa? Yun, meron na naman. Hoy, nice. Ang dami na namin nakuha. Palakang bukid, mga kanter. Yung mga bao kanina, yung mga rat, pinakawalan na namin. Nilagay namin doon sa ano para hindi sila makapeste ng ano ng palay. Ayun, nakakuha na naman si Canter Francis oh. Tignan natin mamaya pag andito na siya. May nakuha kayo. Ay. Big one. Nice. Lips to lips. Igat. Ikot yan. Oh. Diba? Ano eh? Dito dyan. Alam ito. Dati ko. Dalang kito. Pagapan niya. Mayroon na natin. May nakulot na naman si Canter Francis. Igat, tagdakal, bangkilaw. Oh. Good, tatlo na yung andun, tatlo na. Tatlo na yun. Bakas ka. Kasano? Dito Cheng! Hey! Ay! Ulwul mo atan! Sa bali matan! Malisaw. Haan sa balay! Sa balay! Dakdak ka lagi dire! Pwede dyan. Tigbani na malam! Damdamada pa pa namin. Ang kampay galati ko gamit dakulit. Matabon. Kunin natin yung tatlong ano dito. Oh, tatlong palaka oh. Ay! Nagtakal tayo ko.
Tinan sa mo tinukol ngamin dati. Man, natukol. Tani kita man. Nandiyan eh. Ni, umutin. Ay. Tatlo to. Mga aladata. Saan bingay ng rod? Na? Depende ah. Oy. Depende mo. Tatlo. Yan wala lang kita ko. Gawa tayong thumbnail mamaya dun. Bitbitin natin. Anong lulutuin mo, madam? Adobong kanin. Oh. At haluin. Okay na yan. Shala, adobong kanin. Ayan, mga kanter, lulutuin na natin yung palakahan dito so. Malinis na. Hindi natin pinakita na na hiniwa para masahol kasi. Ito na mantika. Igisa natin. Yan. Dadong mo lang. Ang sunod ay bawang. Bawang mga kanter, sunod bawang. Kampay nagburak. Naman. Mali siya, mga kanter. Dapat Hindi, pakuluin sakto muna. lang. Ay, Ano painitin yung mantika. Sakto lang pumulo na. Mainit na? Oo. I-golden brown natin tong yung bawang. Muna garaw-garaw ka nga na pa ayos ha. Nagaraw mo ka. Garabi. Gabi pala, gabi. Ayan. Golden brown lang natin mga chef. Para masarap ba? Ayan. Ayos na yan. Ha? Ito sunod ang ating palakang bukid. Ayan. Oy. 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 Manggagapit ba? Oy. Yun. Adobo pala to mga kanter, adobo. Igisa lang natin ng konti. Kasi mabilis maluto yung palaka. Ayan, kung titignan nyo mga kanter, oh, mabilis maluto. Mabilis talaga maluto yung palaka. Tagahawak natin ng camera si Mrs. Inuwi ko yung palaka. Kasi yung mga kasama ko may pinuntahan. O yan. Ito. Lagyan natin ng dahon ng laurel. Laurel pala. Tapos paminta. Laurel. Kulang isa pa. Maliit. Yan. Sila mandela. Haluin. Nakitangan nato yung agito men. Haluin natin ng mabuti. Ayan. Tapos sunod, suka. Kunti lang, manter, suka. Dato puti, baka naman. Bigyan mo kami ng pangrekado. Oh. Saka. Oh. Yun. Masarap to sa Coke.
Adobo. Sarap sakok. Sabay sakok. Shout out kay Paul, hindi na nakatikim nito. Pasensya ka na, brother. Nag-awit. Haginikan. Anti dami ko maratay. Nag-awit daw. Ito daming kanyaman. Batak niya dah. Ayan, lagyan na natin ng toyo, mga hunter. Ito, toyo. Kunti lang din. Soy. Soy. Dalawa. Oh. Yan. Haluhin. Yan. Ay, bangat. Sakta. Yan. Takpan, Hindi, kaso wala. ito na lang. Antayin lang Wala. natin Ayun yan. Ano? Antayin lang natin na kumunti yung tubig. Saka natin lagyan ng asukal, mga hunter. Kaya, ganyan muna. Medyo pa pala. Ano? Kasta na. May ukid, ah. Ano? Dito pa. Ito, mga hunter, lagyan na natin ng asukal. Naluluto na. Oh. Kunti lang. Yun. Nice. Okay na ito, mga hunter. Lutong-luto na. Pwede nang kainin. Ayan o. Yummy. Ayan. Kain na tayo, mga hunter. Luto na yan. Oh. Kaon na. Ito na yung ating ulam. Ang papanoorin na lang natin si Kulit. Ibayin mo mo. Kaong. Oh, hindi ka tong iyo. Nagpauyo. Oh. Buwan at na. Hoy. Ngama. Naliday ng mga nagawa dito sa baba. Saan ka lalabas kita? Wow. Naapa na. Ado na pa nagbuya ang tagamon tam. Kaman ni Briano kay ando talo. Apa na pang kay Jikwa? Pata Ili? ko ito ni Briano. Ha? Uwan. Baka binana. Kamala na ba? Mana? 1,150 bimog. 80 bin. Ano 11 ay 11. Nasobra anda singir di mo na. Kasi siguro aja. Kasano ko di umidang na rin. Kasano daw makita dyan? Computer, diyan siguro baka. Dapat syempre- ka atin metro. Diba? Kasi siyempre nasobra anda di metro hindi nga na Brian, kasano mo ang mga kasi Narinig hama ka na rin eh. Hindi kasi na ikisayan di Anda na rin na. Mariding tam tijay. Pesina. Ay, mariding na kano dyan pisina. Kasi ang pinagdakol din namin sa kante Hantay pa yung nagtako na. Yan lang. Ay. Kunana di ko. Ikay tulad kita.